Hello everybody! For today's video, pakita ko ulit sa inyo ang baon ni Honey Bunch last week. So for day 1, meron tayong egg. This is scrambled egg with potatoes. Ang lagay na natin siya yung pinakamadami. Punuin lang natin tong isang tab na to. Then, next one, lagyan naman natin ay chicken nuggets. Favorite niya, chicken nuggets. And the next one is paratha. This is sweet potato paratha. Meron siyang palaman na sweet potato. So, hati-hati ko lang para magkasya sila. First actually tinapay to. Lagyan natin siya ng tinapay. May palaman. Then chips. This is mayo chop. Mayo and ketchup. So, paligayahin natin siya sa pagpapabaon ng chips. Natin and then ready to go. For day 2, meron tayo ditong chicken adobo na nilagyan ko ng chickpeas. So, chicken, chickpeas, and potato. Next one is chicken burger patty. Gupit-gupitin lang natin para magkasya sila sa baunan. Papabaon ko tong lahat sa kanya. Kasi hindi na nga siya ng breakfast. So, yung bento box niya as much as possible pinupuno ko. Yung pababaon din tayo ng 2 boiled egg. Next one, this is biscuits. Alam niyo yung Marie na pang bata? Gustong-gusto niya to, pinapabaon ko to sa kanya. Then papalamanan ko lang to ng peanut butter. So try niyo to guys, masarap siya. Kahit ako gusto ko din to. Sakto to sa tea or sa coffee, mga ganung bagay. So pinapabaon ako siya ng ganyan. Nag-enjoy naman siya doon. Lagi kasing naka-sale tong Marie na to. Kaya lagi din ako bumibili. The next one, paligayahin ulit natin ang honey bunch. Babaunan natin siya ng parang oats and wheats to. Masarap siya kasi favorite niya yung strawberry flavor na ganito. So, paligayahin natin siya. And pababaunan din natin siya ng chocolate. So, masarap tong chocolate na to. Sale din to, kaya binili namin. Then, ito doon na natin ang kaligayahan ng Tito Toby sa lunchbox na to. Pababaunan natin siya ng this is parang stick flavored niya is vanilla. So, masarap to, matamis. So, for sure, happy siya dyan. Mauubos niya itong mga baon na to. And that's all for day 2. For day 3, this is fish tofu ang tawag nila dito. So, lasa siyang fish tofu naman talaga. Then, masarap siya kapag may Mang Tomas
And then, itong isang ito is chicken fillet. Next one, this is Century Tuna. Flakes in oil. Tinanggal ko lang yung sabaw niya. And then, pinabaon. So, kaya madami siyang baon lagi kasi hindi kami nagwe-breakfast na. Naka 2 meal na day kami ngayon. The next one, this is banana. Kaya ako laging pinabalatan yung mga mga baon niya na fruits, binabalatan at hinihiwa na para subo lang siya ng subo kasi minsan madalian lang sa office sa pagkain. Then ito yung favorite niyang biscuits. Masarap to, hindi siya ganun katamis. Then, meron siyang sea salt sa ibabaw. Then, peanuts. Para may crunchiness naman siya. Peanut and mixed nut. More on mixed nut. And that's all for day 3. It's good to go. Day 4. So, ito, tofu and bread. Then, yung sausawan, yun na kong ilagay. Ketchup, of course. Paborito ng bayan, ketchup. Yung tofu, ginawa ko lang siyang, may mga pang shape ako. Then, this is egg. Then, yung sandwich, ang laman ng sandwich na yun is egg, ketchup, mayonnaise, and tofu. Nilagyan ko lang siya, ini-sprinkle ko lang ng kailan ko siya na tong fruits na to for my tummy. Next fruit is honey melon. And the next one, kinat ko lang din siya. Parang natuwa lang ako sa flower. Ito ay papaya. That's all for day 4. Day 5. Ito is paratha na nilagyan ko lang ng palaman na peanut butter and Nutella. Then, ni-roll ko and hinati-hati. Then, this is pork. Hotdog. Favorite niya yung hotdog. Then, Mang Tomas. Naubusan na kami ng Mang Tomat. Next one, yogurt with mixed nut. And this one, sweet melon fruit. This is guava. May nakita akong guava sa supermarket kaya kinrag ko na. And that's all for day 5. To go! Day 6, meron tayong natirang pomegranate. So, yun ulit ang pabaon natin. And then, next one is green apple. Then, this is pomelo. Pinalatan ko na yung pomelo para hindi na siya mahirapan. The next one is itong oats and wheat. Hindi ko na siya binalatan kasi late na. This is bread, brown bread. Palaman lang natin ng peanut butter. Next one is peanut. More on mixed nut po. Mixed nut. We're good to go. Day 7. This is fish and shrimp.
buttered shrimp and buttered fish. For the fruits, green apple, pomelo again, may natirang pomelo, and pomegranate. Good to go.